Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, gagayahin ko lang tong makeup look ni Michelle D. Ilalagay ko dito yung picture ng makeup look niya. Using this Detail Makeover Sunset Dream and then this Detail Makeover Contour Blush Palette. So ito yung Sunset Dream. Ayan. Very colorful. Ang ganda ng packaging. Ayan guys, so ang price nito is 599 pesos and may free na siya na contour blush palette. Ayan, ang price nito is 499, so free na yon kapag bumili ka nito. Ayan, so very sulit na guys. For 600 pesos may ganito ka ng dalawang palette. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan siya, oh, may contour, bronze, blush, highlight, and blush again. Ayan, dalawang blush, dalawang contour, isang bronzer, and isang highlight. Ang price nito is 499. Free na siya dito kapag bumili ka nito. So, naka-sale ngayon ang Detail Makeover guys, and bumili ako nito. And bumili din ako ng Luxe Crease Brush. Ayan. Bumili din ako nito. Ang price nito is 129 pesos. Gagamitin ko siya dito. And then, bumili ako nitong lip liner. Ayan. Ganyan lang siya. Ang original price nito guys is 999 pesos. Naka-sale siya ngayon. 20 pesos na lang siya. Sobrang mura. Naka-sale ngayon ang Detail Makeover guys. So, buy na kayo. Okay, so magkikilay na ako off cam and I'll be using this, the Face Shop. Ayan. Eyebrow pencil. Ayan siya in the shade 03. Okay guys, so proceed na tayo sa eyeshadow. Ayan, gagamitin ko tong Detail Makeover Sunset Dream. Ayan. 15 colors eyeshadow. Ayan. So, 599 pesos lang to guys. And napakaganda ng packaging. Ayan. Same lang siya. Nandito yung price niya. And nandito yung mga details. Ayan. And ito na yung palette niya. Ayan. Oh, very beautiful. Ayan. Oh, ang ganda-ganda. Ayan. May yellow, may pinks, may purple, may brown. Ayan. Sa inyo yung swatch ng mga colors. Ayan siya. Yung yellow, gagamitin natin siya. Ayan siya. Nakikita nyo ba? Ayan. Hindi masyadong nakikita sa ano ko eh. Ganyan siya tanggalin. Ayan, meron siyang mga ganyan. Ito nga yung yellow niya. And yung purple niya. Din siyang mga shimmers. Ito, orange. And may brown din. Ayan. May mga dark brown, may shimmers, may matte. Ayan. Ang ganda niya. Ayan siya. And may mga pangalan yung shades niya. Ayan, nakalagay dito. Morn, Blossom, Dusk, Salties, Golden. Ayan, Blaze. Ayan siya. So, gagamitin ko to sa eyeshadow. Start na tayo. So, sa tutorial ni Michelle D, nanonood kasi ako. Ayan siya. So, tutorial niya, una niyang ginawa yung pink and purple. Ayan siya. So, ito try ko to gamitin yung pink. Dito niya nilagay. Okay, so gagamitin ko tong candle lid. Ayan, dito. Ay, ang pigmented oh, sobrang color.
next naman guys, naglagay siya ng concealer para dito sa parang cut crease yata ang tawag doon. So, gagamitin ko tong concealer ko and i-try ko lang kung kaya kong gawin. Kasi first time ko, hanap tayo ng magandang brush. Okay, so ito na lang. Bago to. Try ko lang. Ito na sige mo. Oh my God. Ay, sugan mamaya. Okay, so next, gagamitin ko naman tong yellow yan. Gagamitin na natin dito. Gayahin ko na siya. And go. Tap-tap lang yan. Ang ganda ng kulay niya. Ganda. And since ano naman na Christmas party na ngayon, mga time na ng mga Christmas party, pwede nyo itong gamitin as your makeup look para sa Christmas party nyo. Ayan. Ayan. So, yung medyo gitna, medyo nilagyan niya ng medyo orange. Try ko din. Ito. Wow. And then dito sa ilalim, lalagyan ko ulit nitong pink. Pwede rin yung purple. Ayan. And then guys, naglagay siya ng glitter eyeliner. So wala akong glitter eyeliner. Gagamitin ko na lang tong Blight Cosmetics by Careline Starlight Eyes. Ayan. Try natin. Pwede din naman. Siman ba na tumaman? Hindi ko rin siman. Tingaranalan ko tayo. Zero, zero. Zero, zero. O, 2-0. Basta ganun. Malapit. Okay,
next naman guys is itong contour and blush palette ng Detail Makeover. So, mag-contour tayo. Okay, sa nose muna, ito ang gagamitin ko ito. Blush on, I'll be using this shade. Konti lang, dito lang. Hindi na pwede yung putok na blush on kasi makulay na yung sa eyes natin. Okay, so next is lipstick. Light lipstick na lang din ang gagamitin ko. Light color na lang din kasi nga heavy na yung sa eyes natin. I'll be using this Maybelline Superstay Matte Ink in the shade number 15 Lover. Ayan. Ng color niya. Very, very light lang. Ayan. Pwede na rin yan pero gusto kong medyo may gold. Ibabagay natin sa eyes. So, gagamitin ko tong Revlon nouvelle. Ayan, gold siya. Ayan siya. Ayan, shade lang ito ng Revlon. Ayan siya. Ipapatong lang natin dito para medyo may gold lang siya. Para bagay dun sa eye look natin. Okay, so this is the final look.
Okay guys, so that is the final look. Thank you guys for watching and I hope to see you on my next one. Sana i-share nyo naman to sa mga friends nyo na naghahanap ng mga simple makeup look, lalo ngayon sa mga Christmas party na pupuntahan natin. Sana i-share nyo to and thank you so much for watching and I hope to see you on my next one. Bye!